Magluluto ako ngayon ng sapin-sapin. Ang mga ingredients ko guys ay 1 cup of glutinous rice, tapos 2 cans of coconut milk, 1 can of condensed milk, meron na akong ubi flavor, ayan. So hindi na ako maglagay ng food coloring. Tapos nilagyan ko din siya ng 1 cup of sugar. So nandito na, nakamix na lahat. Ito na yun ang kulay. Papakita ko sa inyo. So ayan na ang kulay nito. So ubi talaga, mabango. Na-smell ko yung ubi. So steam ko ito. Isang layer lang ang gagamitin ko. Wala na yung white, yellow, tsaka. So ito yun ang lagayan ko. So meron akong 3. So i-mix mo ng mabuti. So excited na ako guys. Paborito ko kasi ito. Ayan. So, ito na yun. So, nagpakulo na ako ng tubig. Papakita ko sa inyo. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Tapos, ito yun ang gagamitin ko. So, may 2 layer ako na ganito. So, ilagay natin dito sa steamer natin na bamboo. Tingnan natin kung kasya ba yung 2. Good, kasya. Ayan yung first layer. Tapos lalagyan ko pa yan ng pangalawang layer. Ayan na yung pangalawang layer. So, titingnan natin, iset natin yung alarm ng 45 minutes. Tapos, takpan natin. After 45 minutes, check natin. So, kulang pa siya sa luto guys kasi may liquid pa siya. So, we'll check. Maybe another 30 more minutes. After another 30 minutes, check natin. Gamitan natin ng toothpick. Hindi pa siya luto. So, after 3 hours and a half. So, pwede na siya. Turn off na natin. Naluto na siya. Aantayin ko na lang na malamig ito bago ko siya lagyan ng toasted coconut flakes. So, ayan. Nilagyan ko siya ng toppings. Yung isa wala. So, ready to serve.
Let's eat!